Dito dito dagan. Eh. Siapa? Siapa? Siapa ka? Ano ka? Hindi na ano. Gusto din. Ay, mahulog ako. Huwag mo ako itulak. Good morning everyone! Andito na ako sa kitchen. Ako lang mag-isa. Napakatahimik ng paligid dahil tulog pa ang lahat. Ang oras yata ay alas 10 na. Hindi pa kami nag-almusal. Umakyat ako. Ngayon, ang kulang ko na lang sa coffee is the milk. Ito. Ayan na. Iinitin ko na. Guys, may itatanong ako. Ang dami ko nang naipon ng mga Tetra Paks na ganito. Ng almond brisco at saka yung Alaska, yung fresh milk. Napakarami, ilang sako na yung naipon ko. Ilang sako na naipon ko, guys. Anong gagawin ko dyan? Paano ba? Pakisuggest nga kung anong pwedeng gawin para ma-recycle yung mga Tetra Paks ng fresh milk, juice, like that. Kasi sayang. Ang dami kong... Pero ang dami ko na naitapon eh. Dami ko na rin naitapon kasi nilalagay ko sa sako. Tapos mamaya marami na. Hindi pa naman ako nag-recycle kako please advise me guys kung anong pwedeng gawin doon sa Tetra Paks para sa ganun ay gawin ko. At magpapasalamat ako sa inyo kung magamit yan kasi kailangan natin mag-recycle, di ba? At saka yung mga plastic bottles. Yung plastic bottles naman, ang dami na, mga siguro 10 sako na yung naipon namin. Siguro yun ay gagawin namin na boat to float. Boat, syempre, mag-float. I-assemble namin ng asawa ko. Kasi ang dami na. Pero yung Tetra Paks nga, guys, naku ewan, paano ko gagawin yun? Hindi tumitigil si Chubby. Naririnig, naamoy niya yung chowder, guys. Ito yung chowder na dala namin galing SNR. At ito ay gusto rin kumain. Hello. Hindi pala tawagin mo. Ito ang pinaka-favorite ko na chowder, clam chowder, guys, galing sa SNR. Yan. Kasi napakalinamnam at saka walay tiik-tiik sa ingredients, talaga malasa. Ito ngayon ang breakfast namin. Ako, yung clam chowder, sila naman eggs, luncheon meat, yung apple pie, coffee, may nagluto pa ng noodles doon. Ayun. May nagwawala dahil naamoy niya yung chowder. Ayan. Ayun din ang isa, si Ruby. Ano sabi mo? What? Ano? Pati. Mag-noodles pa yung isa. Pansit canton pa. My God. Meron na nga eggs at ay ewan. Ang community quarantine ay mag-uumpisa bukas, guys. Pagkisara mo ngayon, hanggang 20. That's why nandito ka lang kami sa bahay. Hi everyone! Naku, ang dilim. Andito tayo para tunghayan kung anong nangyayari dito sa labas. Pero gabi na. Pero obserbahan natin kung anong mga galaw ngayon dahil today is March 15 na at bukas ay mag-uumpisa ang community quarantine dito sa Tagbilaran and the whole Bohol. Yan ang nakasaad sa ordinance ng mga leaders namin dito na mag-community quarantine from March 16 to 20. Kaya tingnan natin kung ano bang effect, ano bang nangyayari dahil dito sa COVID-19 na problem sa buong mundo. 6:27, ganito ang itsura ng JA Clarin. Hindi masyadong sasakyan, guys. Di katulad ng mga nakaraan. Sa bagay, today is Sunday. Walang pasok. That is why, ayan walang traffic. Ang linis ng kalsada. Very clear ang kalsada ng JA Clarin pag Sunday or effect ito ng
ng COVID-19 na ano na napapabalita. Natatakot na yatang lumabas. Sa ICM, tingnan natin kung ano ang effect. Parang kukunti nga sasakyan, oh. Wala, kukunti, oh. Hindi pa sa Kukunti talaga. Sa totoo lang, ah. bukas isara nila yung Maaga pa naman, ah. 6:30 lang. 6:30 p.m. It's March supermarket 15. lang yata bukas, di ba? And then tomorrow, close ang mall. Pero open ang supermarket at saka mga public markets. Yun Yung mga restaurant, pagkaintindi ko. sarado kaya rin. Mga restaurants, hindi ko alam. Parang bukas yata. Tuloy pa naman ang negosyo, pero ang ayaw lang nila, yung iba, walang klase. Yung mga estudyante, gusto nila ay magstay lang sa bahay. Ayaw nila yung nagmumoling, kung saan-saan nagsurisuroy, namamasyal, na wala namang importanteng lakad. Ayun ang gusto nilang pigilan para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. At saka ito ay tinatawag nating community quarantine para sa ganun mapigilan na nga itong pagkalat nitong virus na ito. Dito pa naman dito po sa Bohol ay wala pa namang naiulat na positive. Awa naman ng Diyos ay wala. Pinipigil lang natin na makapasok ang carrier o sino man yan na galing sa labas ng Bohol. That is why may community quarantine. Ganyan. Kaya nag-community quarantine para halimbawa from that date tomorrow mabilang ang how many days para makita ang sintomas na kung sino ang may fever dyan ay hulihin na yan. Hulihin na, ikulong na, i-quarantine na. Ayun. Tapos ang klase ng mga bata is wala klase from tomorrow up to April 12. 12 ba? April 12. Ang haba-haba ng bakasyon ng mga bata, guys. Ha? Hanggang 20 lang. Ang quarantine ay March 16 to 20. Pero yung no classes is March 16 to April 12. Yun. Ganon ang sitwasyon dito sa amin sa Tagbilaran City. Ang kukunti na sasakyan, ha, napansin ko, ha. Dito sa banda dito, meron ng marami konti, pero ibig ko sabihin dito sa sa kalsada ba, hindi na nata-traffic. Oh. Ibig sabihin ko konti. Hindi na katulad mo. Pero napansin ko wala namang suot na mask ang mga tao. No? Dito marami pa rin sasakyan, marami pa rin tao dyan sa mall. Dahil siguro yung mga namili. Uy, nato sa Pedro. Dahil nga up to 20 nga, wala nang ano. Pero meron pa namang supermarket. Yun lang, magsara lang ang mall. Marami pa rin tao. Wala namang nakasuot ng medical mask. Wala pa. Sige, malinis pa rin dito. Malinis pa rin ang Bohol. Wala pa naman. Wala pang bahid ng COVID-19. At yan ang pinagpapasalamat ko sa Panginoong Diyos. Dahil nakakakabak meron Diyos ko. Palayo mo, Lord. Ayun, may isang nakamas no. Saan? Nasa outdoor. Ayun, nakamas ang, ay hindi naman nakasuot. Yung sa gwardiya. Dito, ayun, may nakamas na yung, yung may edad. Never natin naranasan makapark dito dahil nga hindi masyadong busy, nakapark kami dito sa kilid ng talagang mall. Sa kilid niya talaga, right beside the mall. Nakapark kami, nagkaroon ng chance na makapark dahil ko konti. Ayan na nga, mang-inasal na yan. Yan ba gusto mo? Mang inasal. Hala, kukunti. Hindi ang tao. Oh, may gulay. Kukunti ng kumain. Usually yan, punong-puno sa loob. Let's go na. Okay naman yun. Na? Okay naman naman yun.
Play na parking? Saan? Yan naman lang. Free parking naman. Ayan nga, bakante na naman oh. Bakante na naman. Di ba? Baby, yan yung aso. Ang cute naman. Ang cute naman. Ang cute naman ng baby. Ang cute Ang naman baby, oh. ng baby. Para na gimong bibi-bibi na mo Baby kay ninyo. di na mo uban ang mga bibi man. Wa na di na na pwede ka mo kay Oh. gadto na buyag. Ah, mau ba? Kani na lang ang bibi. Ang dog na lang. Yung aso na lang, baby. Ayan. Tama. Abang ano. Ewan ko sa'yo, ikaw. Suggest. Ewan. No. Oo. Ewan ko. Ewan ko sa inyo. Bili mo na ako talang. Di, mamaya na.
tinanong ko sa kanya kung taga saan ito dahil yung sulat ay ganyan. Sabi ko, Chinese ba ni? Sabi niya, Japanese daw. Sigurado ka dahil walay COVID ni. Wala, guwapa ra ba siya, oh? Thank you, Day. Hihintay si Papa doon, oh. Kunti lang naman ang cake. Lagay mo lang yan. Sa bagay. Ngayon ba? This day? Gulay. Ang sili, huwag mong kalimutan. Ang kanin, huwag mong kalimutan. Yes, tao kanina, dami pa na. Dami ring nagpapanik buying pa. Dami pa. Yan. Ah, dili bawal siya. Bawal yan. Yung malapad. Hold this. Wala, kukunti. Tingnan mo, kukunti tao. Dali ba ito? Kukunti tao, oh. Wala pating, oh. Wala nakaupo. Wala, ang agang na wala ng tao. Oh, dito na. Ay, salamat. May bakante dito. Anong nangyari dito? Tingnan nyo, bakante doon sa loob. Wala rin tao. Hello? Maraming bakanteng upuan. Tunapay lang. Tunapay lang sa akin kasi busog pa. Ewan ko, parang hindi ako nagugutom. Pag ganitong gumagabi, hindi na ako masyadong matakaw. Sana yung system ko, hindi kumakain ng dinner. Kunti ngayon ang pila, wow. My first time ko si Jollibee na ganyan. And then it's Sunday. Pag Sunday sana, puno yan eh. Mahaba ang pila, yan ang expected ko. Tingnan mo naman. Kahit dito eh, tingnan mo ang aga-aga pa. Wala nang nakaupo din sa mga tables. Aha. Dito na lang kami nag-dinner guys. Alam niyo naman, usually sa dinner, eh, tamad nang kumain sa bahay ang mga tao. Pero at least, bukas, mag-stay talaga kami sa bahay. Kaya, handa nyo yung mga stomach nyo sa pagkain bukas ha. Nalulutuin ko. Magluluto ako ha. Gian. Meron akong gagamiting bagong tool. Surprise! Merong bagong tool na exciting talaga. Ano ba? Alam ko na Oo. yata na. Alam mo yun? Surprise yun eh. Alam mo na pala. Surprise yun. Bukas, magbibideo tayo ng cooking, kaya exciting bukas. Meron akong bagong tool na gagamitin. Lalo na pero di man yan. Ayun, nakita man yun. Kasi ito sa gabi. Ah, pero... Ang mall. Oh. Murag 8 man siguro na mag-open. 8 na. 8 na mag-open tapos mag-isara. 8 or 9. Pero early 7. Ah, open gud ang mall, ugma? Open na yan. Ah, Open open nagyapon. di ay. Pero 7 magsara. 7 na. Basta lang magsara di ay. Thank you ha. Paalam muna ako. Okay, magpapaalam na ako guys. Yun lang ang conclusion ko. Ano, yung
talagang nalesen ng mga taong namasyal, nalesen ng taong na kumain sa restaurants, mga fast foods, tapos nalesen din ng mga sasakyan na tumatakbo sa kalsada, kaya may effect. Malaki ang effect na naidulot ng COVID-19 dito sa Bohol, sa Tagbilaran. Okay, bye-bye. Please like, comment, share, and subscribe. At magkita-kits ulit tayo, guys. Okay, please click the bell button too kung kayo ay mag-subscribe para sa ganun ay makita nyo yung mga bagong uploads ulit next time.